Ay, dun sa pinost ni Mimi din pala. Ikaw pala dapat muna, no? Nakikita na nila tayo. So ngayon, lahat ng sasabihin nyo, nakapanood na nila. Yes, Hello, I guys. can see it now. We're live. Ayun, meron pala tayong live na ano eh. Wala pa nanonood. Sana may manood na. Ako nanonood. Ako Nanonood yung ka one. din? Announce nyo na. Yeah, actually, Na live tayo. Meron ba kayong Facebook group sa Paris din na ano, na meron din kayong community chat or something? Yep. Yes, we do have. Yan si Press. Post ulit Si natin. Press ang ating iniiba ko yung lives. Hi, good morning, good evening. Teka, Good sigawan ko day. itong mga ano, Singapore. Sabi ko, nood na kayo, walang tao sa... Walang live. Kasi naman, Send din natin sa mga current students natin. Oo, kahit sino. Kahit mga lola natin na yung don't have Pinomote ko siya any idea kanina. what they're doing. Ako rin. Hindi kasi kami usually ang show namin dito is 8 to 9 ganon dahil yun yung mga oras na tigil ng work ng mga majority kami ng naman, kasama at natin this dito. time, nasa work na rin. Yeah, normally. Anyway, panood naman nila yung replay nito. So mostly ang spike ng viewership lagi nasa replay kasi may iwan naman siya doon sa channel. True. I agree. Ito dapat mga kasama natin online na sila ngayon dapat eh. Ilan na ang natin nanonood? Madami na, isang mata tsaka isang number na 1. Hindi niyo ba nakikita sa screen niya? Ako yun. Ako nakikita ka, pinapanood. God nga ako. Nga, tingnan ko din sa check natin sa Facebook. Wait kunin ko yung link and then Naka-live to sa Facebook. yes, we're live. Facebook? Wait. Sa Facebook at saka sa channel ng Paris Send sa at saka Singapore. Wait, send ko yung Oh my God. Send ko yung link. Send mo nga din sa sa chat natin. Send ko yung dapat naka-headset kayo ha. Tatamaan natin yan mamaya yung ganyan. Oh, naka-ano na. Tapos inalagay yung yung StreamYard link. Sige po. Saan po siya? Huwag nyo na StreamYard lead. Baka pasukan lahat ng tauhan. Nakuha nyo na yung link, di ba? Sinend ko kanina yung link ng FB, right? Nakuha nyo? Yeah. Actually, Yeah. Saan po na-send? FB siya ng ng ALSE TV Singapore, I think. LSE. Ito, nandito na siya. Sa inyo yung link para ma-share nyo ng mabilis. Sige po. Yep. Ayan, delete ko pa yung sarili. May delay to na 9 seconds eh. Nasaan na? Ito, wait Wait lang po. Sige. Ang dami kong window. Yun. FB link natin. Yan, sinend ko sa group chat natin yung FB link. Hindi kasi masyado ma-YouTube mga tao, no? FB talaga. No? Talaga. Gusto nila direct agad dun sa Yeah. Facebook. Dapat yung page, ito si-share ko na sa mga groups. Ako kasi ang fan base ko sa YouTube, Inax fan base. Kapal ang mukha. Si Renz ang fan base ni Renz sa Spotify. Yep. Wala kaya itong bagong episode ngayon. Hindi ko pa na-edit. Dapat may year-end ka. May year-end panel ka. Eh. Meron actually. Ang planning it. Kaya nga hindi ako gano'n nakasagot sa natin eh. Actually, Share nyo naman sa page nyo sa Paris. Yep, Oo. kaya na. Kaya yan. Na-share ko na sa amin. Tsaka sa taga-Ateneo, sa PH, sa Global. Sinend ko na rin sa group chat ng mga dean ng De La Salle University. Live tayo na din. Sa mga dean talaga. Okay, sige, start na tayo. Kahit wala pang masyado nanonood kasi mamaya may live and then pick up na lang natin. Shinare ko din sa profile ko.
later ang ating mga information. Okay po. Okay, ready kayo guys? Okay, so welcome everyone. Good evening sa ating channel. Tonight is a very special episode kasi matagal tayo medyo hiatus sa ating mga episode. Kasi alam niyo na, busy. Papasko na, tsaka wala tayong masyadong katulong gumagawa ng mga ganung trabaho. Anyway, tonight ay meron tayong mga kasamang bisita na galing sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa pinakamalayong panig ng daigdig sa Pilipinas at sa Paris. Pero tatawagin natin sila and once I call you guys, can you do a quick self-intro? Sino ba kayo? Kala ko budots eh. Ano ba yung mga latest project? Meron ba kayong mga mall show na Hindi, gusto may promote? O kaya meron ba kayong lalabas ng mga bagong clothing lines? Paki-promote na lang. Sige, unahin natin. Last na natin yung ating boss. Unahin na natin ang ating mga teammates from Paris. Who wants to go first? Sige, ladies first na. Can you introduce yourself to our millions of viewers? Yep. So, si Renzo na muna, si Press muna. Tinuro ka rin. Ikaw daw muna. Si Press muna. Volonturo pala, no? Anyway, so I'm Renzo Bangalista from ALSE Paris Batch 72. Hello sa lahat ng mga alumni natin tsaka sa mga current students natin all over the world. Ayun. Oo. Same as Renz. This is Dia Pilado from Batch 72, ALSE 72 from Paris, France. Ayan. Alam ko ngayon ay gabi na sa Singapore. And dito naman sa Paris ay lunchtime na rin. So talagang busy ang mga tao working and for sure having lunch na rin dyan. Kamusta sa Singapore, Paul and Robert? Magaling naman kami dito. Okay pa kami. Magaling. Okay. Thank you for that very timely introduction. Timely kasi sa umpisa talaga ang introduction. Anyway, tawagin natin ang ating punong abala for our program. Isa sa kasama natin sa, dahil ko nagkakamali po, correct mo ko, AFLSE. Tama ba? Yes, Paul. You're on the line. Paul? Paul, naririnig mo kami. Hello everyone, kamusta po kayo? My name is Paul Babiera from AFLSE Philippines. Welcome po sa aming live stream ngayon. Ikaw ba yung kumanta ikaw ba yung kumanta ng I Remember the Days When You're Here With Me? Ano yun? Anong year? Paul Sapiera pala yung Paul Sapiera. Paul Sapiera pala yung Paul Sapiera, hindi Paul Babiera. Yun. Delay ang reaction ni Paul. Paul, are you listening to us via YouTube or StreamYard? Wait. Dapat sa StreamYard ka naka-audio para live ang iyong nadidinig. Real time. May delay. I think sa YouTube siya naka-plug. No? Baka siya sa YouTube naka-plug. Wait. Hello sa 5 million na nanonood sa atin. Naka-ano yan eh. Anong tawag dyan? Naka-round off. Round off to the nearest singular digit. Sir Ed is watching with us. Hi, Sir Ed. Hi, Sir Ed. At sa lahat po ng nanonood sa ating very impromptu. Ilang milyon na ba nanonood sa atin? Na live. Yeah. Ayan siya. Okay. So ano bang pag-uusapan natin ngayon? Okay, sige. Why we're here, kasi tayo ay mga naatasan na magkaroon ng Tagalog. Ang hirap pa rin. So, ang leadership ng ating community, they ask a handful of volunteers. Kasama tayo doon, to lead and mag-initiate ng activity itong papasok na taon. Kasi syempre, di ba, alangan namang kaya lang natin, New Year, nas kanya-kanyang greeting. So, as a community, as a family, we're also doing this. We're gonna give you
more details about that. Pero we're here because we wanted to promote, and invite the global community na samahan tayo dito sa celebration na ito. So, ang kasama natin is Renz and D from Paris and then si Paul from Philippines. Okay? So, we're part of the steering committee ba tawag doon? Taga-Pilipinas ba si Paul? Akala ko sa Singapore din siya. Yes, Pilipinas si Paul. Right now, naka-base muna siya sa Pinas pero magugulat tayo kasi lalagyan na siya ng ibang flag next few months. So, ayun. Okay, so, kamusta ba dyan sa Paris, Renz and D? Renz, you're unmuted. Ayun, unmute ko, no? Dito ayos naman, mataas yung cases ng COVID. Ayos Talaga? Yeah. So, nagkakaroon ng mga panibagong restriction in Paris. But, optimist pa rin tayo na magiging okay yung lahat. Yes. Yun nga lang, kasi nga mataas yung cases namin ngayon. Like, nag-spike around 50K per day. So, it's kinda, alam mo yun, naku-curious tuloy ako kung effective ba talaga si vaccine or not. But, pero vaccinated na kayo? Vaccinated ka na? I think ito yung mga hindi vaccinated kasi. Yeah. And based naman din sa data na meron tayo, mababa naman yung death cases eh. So, mataas yung cases ng COVID, pero yung mga namamatay naman, hindi naman ganun hindi naman siya sumasabay dun sa spike. Correct. So, optimist pa rin tayo na, going back to normal. Na tinatawag natin. Yeah, that's actually part of why we're doing this kasi a lot from our community has been hit, it hit closer to home. Kasi marami tayong kasama dito sa Singapore, talagang mag-anak, parents nila. Pero there's no word to describe that. Anyway, we're doing this. Ikaw, D, kamusta dyan sa Paris? What do you do, by the way, in a busy day like this? In a busy day like this, actually, meron kaming event tomorrow. I-plug ko na rin, ha? Sa mga taga-Paris po, no? It's a video event, pamaskong handog ng video. So, ayan. I think in collaboration to with, I don't know kung ipapalabas siya sa ABS-CBN. So, yun lang yung narinig ko. Pero tomorrow, nandun ako sa video na yan. Yan. Pero same as Renz yan, life goes on kahit na mataas ang cases, as long as syempre you have to be very vigilant and careful, diba? To be honest, kaya we're encouraging everyone talaga to be vaccinated. I know marami pa rin against the vaccination, but now we already have the booster shot, diba? That's the third vaccine. So as much as possible, diba? We have to take care of ourselves and protect ourselves and others as well. So, ayun. Ayun lang po. Yun. So, si Paul meron siyang technical difficulties, so I'm gonna communicate with him sa chat. So, Oo nga display na lang daw siya. Smile na lang. Oo. Ayan. Ako balita ko Robert, Paul, yes. and Renz na nagkaroon ng announcement sa Philippines government na may mga lahat ng uuwi ng December 10 to 15. Is that true? Na tama ba? Kasi back to red flag ang France. So kung may mga uuwi sa amin dyan, yung iba alam ko matutuloy. Pero yung iba, I think they're planning to change their schedule kasi magkakaroon natin ng quarantine na naman. How long yung quarantine? I thought bumalik siya sa 3 and now back to how many days? Hindi ako sure, no? Pag red siguro, parang ang red yung 10 days. Kasi yun yung pinanggalingan. Yung mga umuwi nung nakaraan ay 10 days before siya binago. Tapos ginawang, I think 3 days, di ba? And then 5 days, parang ganun. 3 days, oo. Kaya I think marami magiging affected yung flight going to Manila. From France, but I don't know about Singapore. So, inyo ba dyan? Yung cases ba dyan sa SG? Sa Singapore, bumaba na si Paul smile siya. Hindi daw tayo maintindihan.
internet Yan ang connection challenge. ko. Don't know why. Ganun talaga yung internet Okay naman connection dito talaga. sa Philippines, masaya, syempre. Home is where the heart is. Correct. Pero syempre, mas Correct. masaya kung sama-sama tayo sa event natin. Exactly. Oo nga, that's what we're gonna try to do, invite all of them or most of them. Hindi pa naman nangyari na lahat pumunta. Ewan ko, dyan ba sa community niyo sa Paris, kapag may activity kayo, may nangyari na 100% attendance? Hindi naman talagang walang ganun. Mahirap yung kasi nga, may iba-iba tayong agenda, tsaka meron tayong mga priorities din sa buhay. Alam mo na. Yes. Anyway, talking about priority, si Paul pa naman na makakapag-describe nito. Ako, Paul. Oo nga, about Paul, ano ba ang background nitong ating team na Hope? Okay, cut natin siya. Ano ba yung tinalo? Hindi ko narinig. Anyway, syempre, di ba, we're striving ngayon na gumawa ng something memorable, something special para sa lahat sa ating ALSE community. Kanya dugot pawis na ibinibigay natin dito para sa kanilang lahat. Kanya syempre, we would appreciate it. And of course, makita natin na andun lahat tayo as one family para we will definitely welcome 2022 with a bang, di ba? Kaya ginagawa natin memorable and super ganda tong event natin ito. Tama ba yung sagot ko? Tama. Ganda ng boses ni Paul, no? Parang siya, Ito yung with the bang. DJ. With the bang. Paano ikaw, Renz, tsaka T, how did you end up with this group ba na kasama kayo? Kasi ako, hinila ako ni Sir Ed. Si Paul, alam ko, hinila ni Sir Ed. Kayo ba? Ba't ba? Same tayo, pinagtagpo tayo ng tadhana. Oo, hinila kami. Pinagtagpo tayo ng tadhana. Pinagtagpo tayo. So, ganun talaga yung nangyari. So, pinagtagpo tayo ng serendipity yan eh. Correct. Inad lang kami sa GC. Yes, it's destined. Yeah. Pero if I may ask, bakit ba siya Hope? Ano yung meaning ng H.O.P.E? Para explain ni Bossing Paul. Ayan. Kasi Paul, ano ba ibig sabihin ng H.O.P.E daw? Talaga sa akin, di ba? Yes. Siyempre, ang hope natin is, di ba, nag-umpisa lahat to ng 2020. Tapos 2021 proved to be worse or harder than it was in 2022. Kanya healing ang H natin for hope. Tapos yung O, we see life now with optimism. Yung P, perseverance, para, we persevere. Siyempre, hindi naman tayo mag-give up sa mga dagok ng buhay natin. And of course, E. Yan ang trademark nating mga taga-ALSE, di ba? Enthusiasm. We're always happy regardless and no matter what life throws at us. Masaya tayo, nakasmile tayo palagi. Parang ako ngayon, di ba? Intermittent ang connection ko. Smile na lang muna ako. Display ka na lang muna. At first. Yes. Very well said. Thank you so much sa meaning ng... Kaya tayo nakabuo ng hope, di ba? Like, there's healing, optimism, perseverance, and enthusiasm. That's why we're welcoming 2022 as one. Tama ba ako? Yes. And with a bang. And with a bang! Of course. Huwag natin kalimutan with a bang. Oo. Before yan, meron na tayong 9 million viewers. Hello. Perfect. Good job. Hello, Hello world. kay Christy Arenia. Good evening po sa lahat watching from Singapore. Of course, to Sir Edgardo Valenzuela. Hindi ko mabasa yung name niya. Gabriel, my angels. Good evening po. Ayan. Good evening sa meaning, I think sa Singapore to or sa Philippines nanonood. Sige, pakita natin yung poster, no? Kasi isa to sa dapat nating magawa. Baka tayo masyadong malibang, hindi natin maipakita. Teka lang, let me just figure out how to do this from my end. Yun talaga yung purpose natin eh. Oo, kasi baka sabihin na itong mga to, sino ba itong mga to? Dala kaming hindi namin care namin sa inyong mga mukha.
Kasi may artista tayo kasama si D. Nagsama rin ako ng import ko. Yan may import na. May import ako. Oh. Say hello. Hi. Hello. Hi. Okay, so Tuti, Rochelle Alilio, and yan. Hi, Rochelle. From Rome. Yes. Hi. Yes. Hello. okay, so I hope tama tong na-pick ko, no? 1 or 2 kasi ang liit ng file name niya. Okay, ito ang ating... Uy, ang galing. Na-pick up ko yung part 1. Yes, part 1. 2 parts tayo. Okay, Robert, explain so... mo bakit 2 parts tayo. Oo, 2 parts tayo kasi syempre sobrang dami mag-a-attend dito. Hindi natin kayang i-accommodate ng isang event lang, di ba? So, kung kakayanin nga, balak natin 1 week na event to dahil we're very optimistic na sasama ang... Of course. Hindi kasi kakasa lahat sa isang sa conference room. Oo. Yung billion sa natin, sa na fans, sa community, pupunta. So, doon lang tayo sa kaya natin. So, part 1 and part 2 tayo. So, ang part 1 natin mangyayari on January 8. Ito ay ang labo ng mata ko pala. Okay, 7 p.m. Asia. Ang part 1 is for the Europe, Middle East. Tama ba? Tama ko, Paul? For UAE. Yeah. UAE. Tama. Okay. So, ito yung oras. 7 p.m. in Asia, Manila. So, sorry sa mga taga Middle East kasi pinakamadali namin ma-figure out ang aming oras. So, nilagyan namin dyan. 7 p.m. Asia, Manila. So, isasend naman ng link na ito. So, for the sa Europe, alas 12 ng tanghali, ganito din. Yes. Right? Okay. So, sa pangalawa, yung pangalawa natin, invite ko naman si Renza, ikaw naman ang ikaw naman mag-invite dun sa ating second day 2. Babasahin mo lang naman. So, sa day 2 natin, yan, yung part 2 natin, of course, kinabukasan yun, 7 p.m. din Asian Manila time, and it would be 12 noon sa Europe. So, sa mga taga Geneva, taga Rome, Italy, so lunch break natin to, of course, and I hope, available tayong lahat. So, yung part 1, so may part 1, kanina sinabi na may part 2. So, sa part, para kasi meron tayong meron tayong mga pa-games, meron tayong mga pa-contest dito. Raffle. May raffle din tayo. So, sa part 1, gaganapin yung mga yon. And then sa part 2, saka sa part 2 din. Sa part 2, meron din to, di ba? Tapos, syempre, yung awarding ceremony natin, nandito na yung parang malalaman na natin kung sino yung mga nanalo, di ba? Yes. Siyempre, mga pa-premyo, Paul. Wala pala dito si Ana. Hindi natin ano ba yung mga pa-premyo natin? Parang... Ano yan? Sikreto yan. Sikreto surprise yan. Surprise yan. Pa, no? Hindi pa natin i-reveal ngayon. So, abangan yan. Para mas exciting. Ang gusto kong itanong, tuloy ba yung virtual autograph signing ni D sa mga fans niya sa ALSE? Yun, no? Oo, pipila ako dyan. Parang hindi dapat ako yun. Tama ako dun sa pila. Parang ikaw dapat yun, Robert. Hindi ako masyado. Ako actually, sobrang introvert. Actually, I asked my clone ngayon na sumama sa inyo kasi sobrang mahihayin ko. Yung clone ko na lang ngayon yung kausap niya. Okay, so yan malinaw. Meron tayong part 1. Natin yung ano ba yung mga ine-expect nila? Like, may mga, anong contest yung ine-expect nila dito? Yes. Paul, ano mga contest natin, Paul? Yung ating yung jingle, natin. Okay, pakita natin yung screen natin ng jingle, di ba? Napakasarap ng... Napansin niyo ba? Sarap-sarap ng mga nag-i-stream ka na lang ngayon, no? Kahit kakalayo tayo ng lugar, di ba? May tumatawag sa phone. We still get to connect, sorry, ha? Busy. Hello, text ba to? Hello, party line. May party line pa ba ngayon, 2021? Hello, party line. Meron tayo, party line actually. Yan. So, explain mo, Sir Paul. Ayan, meron tayong jingle making contest. It doesn't necessarily have to be Christmas, pero each and every one of us dito sa ALSE community, be it student or alumni,
is welcome to make a jingle. Group of 2 to 3 people, and then 1 to 3 minutes ng jingle ang gagawin nila. Pwedeng original, pwedeng gawa Cover. nila. Cover or something na ganun. Tapos, Sample nga Paul ng jingle. Ano ba yung na-expect natin? Sample nga Paul ng mga timbre. alin? Jingle bells. Yun na lang, jingle bells. Wag, may ano ko ngayon. May guest ako. Kanya ano. Tapos, syempre, may mga prizes tayo dyan na ano. Bale, ang presentation ng lahat ng entries will be on day 1. And then day 2 ang awarding ng winners natin. Kanya, we're encouraging everyone, yung mga current students natin ng ALSE, and of course, ang alumni natin all over the world na participate dito sa jingle making contest natin. Siyempre, it's the season pa rin naman ng Christmas. Kaya nilagay namin na Christmas. But it doesn't necessarily have to be Christmas jingles. Ang gagawin natin. Make it di ba, kasama sa natin sa innovation, sa course sa program natin is innovation. Let's innovate and let's be creative. And let's do yung mga nakaka-LSS na mga jingles natin. Ilabas na mga talento. At the same time, kailangan syempre it embodies the Atenean values of ALSE. Course. Of Ayun. course. Yun ang nagpahirap And yung doon. theme natin, Marami na sanang gustong sumali kanina. Binanggit niyo yung embodies the Ateneo values. Nako po. Lalo mo na sumali. Joke. Andiyan naman lahat sa atin Pag yan. nalabasan lahat ng creative dyan, lalabas lahat yung mga yan. Alam ko tong si Renz kumakanta to eh. Yeah. Kumakanta. No, hindi ako kumakanta. Tumutula. Ayun. Oo, sa bagay, katatapos lang. Sige, Si Paul. Robert yata ang dapat eh. Ayun, nasa likod niya yung mga Yung mga evidence. instrument, ayun no. Yun talaga, Kaya ko lang gawin may yan. banda. Musical director, si Sir Robert. Ay, ayoko. Yung ginagamit ang aking platform to sing Dabo no? Hindi, tingnan natin. Hindi, meron tayong mga kagrupo rito pagdating sa mga tugtugan sa kakantahan. Pero yung isang katag team natin, buhay ng Pilipinas ngayon eh. By the way, yung mga design natin, shout out kay Mark Paul Garcia ng Singapore for always helping us. Yep. Happy birthday, Divine! Binati ka namin. Happy birthday, Online. Divine. Happy birthday. Okay lang kasi hindi ka naman pwedeng bisitahin dahil maximum of 5 lang naman. So, excuse kang huwag kaming imbitahin dahil maximum of 5 ang... Ayan na, meron nang nagko-comment na si Sir. A moment of silence. Mission, companionship, magis, person for... Ayan ba, Sir, yung gusto niyo mga lyrics? Parang, kung mawawala ka, mission, companionship, magis, person for others, AMDG. Joke lang, Sir. Huwag mo out. Lagay mo sa ipin mo yung pwede ba ipin yung comment ba niya yan? Or sa amin? Yung comment, oo. Yun yan na. Ayun. Yan. The person responsible na nandito tayong lahat. Pero nung nakaraang meeting namin nila, wala kayo nung nakaraang meeting na merong suggestion si Sir Ed. Gagawin ko talaga yun. Alam mo ba yung Paul? Huwag natin sabihin on air. Okay. Ito po yung mga comment natin. Basahin natin. Okay, my God. How do we read this? DJ, Jazz Gabriel, My Angels. Divine. Yung pwedeng simple name niya. Divine. And then, si Rochelle, Rome. Hello. Hi. Si Kisha. Krisha. Wow. This Hi. is Thank you. Singapore, right? May fan ka. Wow. Sa amin tatlo, wala man lang nagsabing... yan para ipopost ko mamaya. Sa amin tatlo, wala man lang nagsabing kahit looking bad, ha? Sa'yo, may looking bad ka pa. Si Chris Mark Melan. Milan, Italy. Hi, Chris. Hi, Diba? Meron tayong mga viewers from all over the universe, diba? Hindi yes, Singapore, kanya nga may Paris, universe ang Philippines lang. tugtog natin ngayon. Oo nga, naririnig niya pa ba yan? Si Christy, nabanggit natin siya kanina. Si LJ, sana lagay natin yung mga countries natin, pag gano'n kayo. Kasi global event tayo, meron tayong 12,000 going to 13,000 viewers ngayon. Okay, I have a question for you guys. Serious mode tayo.
Kasi last na activity na ginawa ng community natin na something like this was homecoming. I think it was 2010. Tama ba? 2010. Nandun mo kayo sa homecoming sa Pilipinas? Wala pa. Sandwich ang flight ko nun sa client eh. Tinamaan na talagang close. Talagang sobrang impossible na dumaan pa ako ng Pilipinas nun. So, hindi ako nakapunta talaga. So very sad. Anyway, yun yung last na nag-gather lahat. No? Gusto kong hingin yung yung input or insights niya. Why is it still relevant doing something like this in from where we are right now, right? Where we are in a pandemic, like this probably should be the last thing that any organization should be doing, no? Pero why is it still relevant na gawin natin to? Siguro, medyo mahirap yung tanong, kaya unahin natin si Renz. parang nakakahalata na ako. Hindi, ikaw to si podcaster eh. Kaya, ikaw si podcaster eh. Kaya magaling ka makakatch up. Okay. No, bakit relevant? Bakit relevant pa rin yung mga ganitong gathering? Alam mo yung COVID kasi ito yung parang I could say na it's a gift and a curse eh. Alam mo, nung dumating yung COVID, na-realize natin yung ano ba yung mga nagiging priorities natin ngayon, ano ba talaga yung mahalaga para sa atin. And at the same time, nawala kasi dito yung social aspect eh. Syempre, hindi tayo pwede magsama-sama physically. Mm-hmm. Bakit hindi natin going virtually? Alam mo yun, may paraan, kumbaga, kahit pa paano. Kaya relevant pa rin siya. I mean, napaka-importante yung social aspect. Nasagot ko ba yung tanong mo? Galing ng delivery ni Renz. Para ko nanonood ng talk show host ng 1980s. Yung mga kumpas-kumpas pa ng kamay na. Tatayo nga ako eh. Okay, tawa ka ng tawa dyan, D. Ikaw susunod, D. Bakit? Why is it still relevant na ginagawa natin to sa tingin mo? No, same as Renz. I mean, for me, maraming naapektuhan ng COVID. And the only thing that we can do is really to embrace uncertainty, diba? Na tuloy pa rin ang buhay, life goes on. Kaya kailangan natin ito just to make sure that everyone is actually okay. Parang it's one way of making sure na buo pa rin tayo, na we're still one. Alam mo yon, especially the ALSE community. Marami tayong mga naapektuhan na mga mga taga-LSE. Hindi ko lang alam kung saang bansa yan, pero a lot has been really affected by the pandemic. So for us, it's the message of this New Year celebration is actually, aside from hope, is to spark joy, diba? It's a message to spark joy, to spark hope, and to embrace uncertainty and have faith in sa buhay. Yun lang. Na sama-sama tayo. We heal as one. We hope as one. And we're a family. ALSE family. So yun lang po. And I thank you. Sayang, wala ako nung effects ng palakpak. Alam yan, bibili nga ako nun para hindi pinipindot ko na lang kapag nag-i-stream. Pang Miss Universe. Dapat yata nasa Israel ka ngayon, di. Andun ng Miss Universe, wala ka dapat. Hindi ako nakahabol. Okay, salamat. And let's hear from Paul, our master of programs. Wow. So anyway, bakit siya relevant para sa akin? Kasi nga, from the day na kinonceptualize natin itong event na to, it poses as a challenge talaga to get to connect everyone. Pero thanks to technology, we were able to do it. Na in our own little way, we will be able to gather our family as one para, diba, to celebrate life. Kasi nga, COVID-19 has taken a lot from us. No one was spared from it. No one was prepared for it. So, para sa akin is, ang magandang gagawin natin ito is to spark that hope inside all of us. Para it will burn bright or the brightest sa 2022. Kasi, di ba, sabi ko kanina, 2020, everything started in 2020 where the world stopped. Naalala ko yan, March 15, 2020. Nasa US pa ako noong time na yan. The world stopped.
Tapos 2021 came. Tapos there's that glimmer of hope pero it wasn't enough. Tapos it became tougher as the months, the days passed by. Pero ngayon nga, with our community, we will be doing our best to reach out, to bring hope. Yun nga, through healing, optimism, perseverance, and enthusiasm, that we will show the world, not only the Philippines, but the world, that the LSE community is one as a family, that we are welcoming 2020 brave and with a bang kasi it only shows that we are resilient. It only shows that we have each and everyone in our hearts yung values natin. Katulad na sinabi ni Sir Ed kanina, we are men and women for others. We are companions in the journey. We have that sense of mission and discernment, and we are doing everything and anything that we say, feel, and think and do. Yeah, we're all doing it for the greater glory of God. Kanya, tong event natin na to is one of a kind, and this event will definitely, I'm very, very sure, and in our own little way, will leave an indelible mark to everyone watching and partaking in this event. Thank you so much. Kagandahan ba ng sagot to? Parang dapat na Grabe contestant number 2 natin. Number 3. Parang dapat contestant number 4, ikaw naman. Dapat nagpahuli pala, ay hinuli kita, pambihira, pagalingan kayo agad. Ano ba? Okay, sa panig naming mga tambay na pabigat sa lipunan, ganito namin siya. No, seriously, ako, how I see this, na we were given a chance to serve the community and be part of the community, not just in our local community in Singapore, but as a whole, as a global. You know, I was given a chance to meet a lot of our graduates, you know, sa ibang bansa. And when I did a project for ALSE, I think for me the relevance is simply tied down to us being Filipinos. Kasi parang sobrang innate sa isang Filipino is to always connect. Alam mo yun, whether it's good news, whether it's bad news, whether it's a small platform, whether it's a big platform, there's always a reason to connect, di ba? It's yung parang cliche na sinasabi, mga chismisan, ganun. Parang ano yun part of our lifestyle yun pero the real value in that is laging gusto nating may kausap, laging natin gustong may activity. Kaya iba, more than 10 million Filipinos all over the world, right? Why are we thriving like this? Tapos, dali niya tumirahan ng Paris ng matagal, bigla lumipat na Singapore, then bumalik ka ng Pilipinas. Parang wala kang iniiwan Alam mo yun? Parang isa tayong default pag Pilipino pamilya talaga Of course, hindi kasama dyan, hindi magkakasundo, may argument. Pero it's always that desire to connect. And this activity, we're adding a lot of like embellishments dito sa activity na to. We're figuring out what to call it. We're coming up with a narrative na this is special and it's really we're adding a lot of like naririnig yung sarili ko. Mute ko. So nakikita natin yun. Pero eventually it's because yun nga, I am a Filipino. Nagkataon na ALSE graduate ako. Pero hindi mo maiali sa akin na saan may party, saan may kwentuhan, saan may gathering. I wanna be part of that. And the more reason to be part of it, na sobrang valuable ng message natin ngayon. It's about hope. It's about human beings as a whole trying to step forward. Although some of us are stories, yung iniiwan natin malungkot, painful, may mga nawala sa buhay natin. But it's about stepping forward na And that's what we're trying to convey. And we really hope na sa simple program na pinaprepare na natin, may paramdam natin sa buong community natin na, hey, we got your back. And, we know that we have your, maasahan din namin kayo in as a community. So, yun yung aking I thank you. Thank you. Okay. So,
hindi natin masyadong ibobore ang ating mga tao. Okay, anyways, nabanggit na natin ang ating mga activity. Okay, ang pinaka-importante, Paul, how can they join? How can they sign up? Paano ba? Sa ating Are we event. sending, So we will we're sending the link, right? Like individual we are communities. We're sending gonna the have link and we email will be blast. posting on our social media channels yung mga links and posters as days and weeks will be going towards the event day. Magpo-post kami. Plus, yung mechanics natin nung jingle making contest natin, yung Christmas jingle natin. Yung ating Christmas jingle extravaganza na hatid ng ating ALSE students and alumni. Yan, looking forward ako dyan. Definitely masaya yan. Nagkaroon ba kayo ng parole making sa Pilipinas last year, Paul? Nung nakaraan may parole making sa Singapore. No. Nag-judge ako na nawindang ako eh. Parang dalawampung parole yata yung tinitignan ko. Kalang like, saan nang galing tong mga to, di ba? Ganon sila rito sa Singapore. Nagkaroon ng parole making contest. Bigla na ako may inaaral na parole. So ginawa ko, baka nanonood sila. Wag na. Nag-judge ako, tinuro-turo na ito. Joke lang. Magaganda talaga. Yun. So, i-expect nila na from our own local communities din, may kanya-kanya tayong drive to promote, right? Yep. Yes, of course. Oo. Help us na itap natin lahat ng networks natin para maikalat natin ang magandang balitang idadalhin ng kick-off event natin sa New Year. Okay, may phone-in question ako galing sa aking kabatch na sobrang kuripot na hindi ko napapangalanan. Pinakamahalagang tanong, may entrance fee daw ba to? Aba, meron. Mahal ang entrance fee natin. Ang entrance fee natin is yung presensya nila. Yun. I thank you na naman ang ginagawa ni Paul. As may bonus pa, pwede pa sila manalo sa raffle. At sa mga games natin. Saan ka nakakita ng event na libre tapos nanalo ka? Diba? Game show host na naman si Renz. Renz, dapat magkaroon tayo ng... Kaya alam mo, yun yung exciting part dun eh. Libre, tapos mananalo ka. Attend ako dyan, sigurado. Siyempre. Kaya nang umasa, Renz, hindi tayo kasali. Pag nanalo tayo, hindi aalisin yung pangalan natin sa mga mananalo. Ay, ganun ba? Bawal ba tayo? Bigyan na lang tayo ng bonus ni Paul. Beke naman. Ako ba? Si Ado. Anyway, pero just to be clear, wag natin gawing motivation na pupunta tayo sa premyo. Baka mamaya nagpa-premyo tayo, nanalo kayo, tapos umalis na kayo, hindi pa tapos yung event. Nandun tayo, di ba? To connect, hindi... Yeah. Bonus na lang yung bonus na lang yung to win like round trip. Nalimutan ko na anong term doon. Tagal kong di ginagawa. Round trip ticket to your airport, back to your doorstep. Parang ganun, di ba? Kasi mahirap ang bumiyahe ngayon eh. Atid lang kayo sa airport A to A. Baka mamaya ma-lockdown ka pa eh. Oo. Oo, ang hirap bumiyahe. Bala ko pa naman pumasyal sa Paris. Kasi pangarap kong kumain ng ice cream sa ilalim ng Eiffel Tower. Madami. Yung bata pa ako, tapos may... Bisitahin natin sila D. Yes, of course. Welcome na welcome. Sure. Punta dito. Tapos libre nyo naman kami ng French fries. Matagal ko nang inisip, ano ba lasa ng French fries sa Paris? Sa France. Sa France. Hindi ko rin alam eh. Kami naman. Parehas lang. Pero ako favorite sa Singapore. Favorite kong punta sa Singapore. Nakapunta ka na ba rito, D? Oo na, may ilang beses na rin. Favorite ko yan na lugar. Grabe. Hindi man lang kami pinasyal. Sana nag-speak ka sa community na namin ng hair and makeup. Hair and makeup. Nandiyan ako bago mag-lockdown last year. Yun, no? Sana pala sinabi mo para naasikaso ka namin ng ganun ng ALSE pag may bumibisita. Asikasuhin natin yan. Soon. Pag pwede na ulit. Oo. Para pag kami ni Paul nandiyan dyan, asikasuhin hindi kami. Tama. Okay. Joke lang. Pero talagang gagawin natin yan. Part yan ng ginagawa natin. So, ngayon, let's try to wrap things up, no? Para wag natin silang masyadong
kunin ang kanilang mahalagang oras kasi baka sabihin nilang, baka yan lang mangyari sa event, magsalita lang yung 4 na stooges na yan, hindi na ako attend. Hindi po, ano lang kami, nasa launch event lang kami, hindi kami yung mga masters of ceremonies. Meron tayong sikat na mga host doon na from Paris. No? Hindi natin sasabihin, sino sila. Oo. Tsaka from other places pa, may mga ano tayo. Celebrities. Yeah, mga celebrity natin yan. Anyway, anong date na ba ngayon? Wait. Sa ilang araw pa tayo. Maganda pala, magkaroon tayo ng parang countdown, no? Pag 10 days before, parang ganon. Good idea. Meron mga graphic. Kasi kami ginagawa namin yun, pag may event, 10 days before, merong bonggang graphics lang na. Tapos 9 days, 8 hanggang sa bukas na pala yun. Parang ganon. Anyway, it's December 11. And again, share uli natin yung ating poster. Hindi ko man share ng sabay, no? Baka yung 1 or yung 2 na lang yung mapakita natin. Yung 1 muna. Everybody's welcome naman, 1 and 2. Oo. Welcome to Oo nga pala. Maganda importante yun. Baka sabihin nyo, ay, baka i-kick out ako kasi pang 2 ako. No, hindi. Kasi paano naman namin sasabihin kayo na umalis ka dito kasi 2 ka, di ba? Namin kayang gawin yun. Both 1 and 2, day 1 and day 2, may pasabog tayo. Yan, pasabog. Yan. Kasi New Year. not in a violent, way. Ay, nagte-thank you si Sir Ed. Maraming salamat. Robert, Paul, Rems, and D. Welcome, Sir Ed. Nantay pa rin namin ang welcome po. Bonus. Wala bang pa-bonus? Ito na po kami. Wala bang pa-bonus ang asog dyan? Joke lang, pero half mint. Anyway, so we're gonna try to figure out to make as much noise as we can. Magkakasama din naman tayo sa team sa ating promotion, media, to market this event. Pero eventually, we expect all of you to see there. And yeah, let's do one round ng kanyang personalized invitation natin for them. Unahin natin. Gagawin ko na lang yung nasa screen. Okay. D, ikaw susunod sa screen ko eh. Your call to action and invite them. Ako daw. Okay, we're inviting everyone po sa January. This is part 1. That's January 8, 2022. That's next year na. We welcome 2022 with a bang. That's 7 p.m. Asia Manila time. And of course, isa-send yung meeting ID natin and passcode sa lahat ng ALSE sa ating community. So we hope to see you there, everyone from Paris to Singapore to the Middle East, and also the Philippines. So kita-kita po tayo January 8 and January 9. Yay. How about you, Renz? Ano? Ano ka rin? Call your own personalized invite din. Yan. So again, in behalf of lahat ng alumni, lahat ng current students natin ngayon, we're inviting all of you na mag-attend sa ating Ateneo LSE of Life New Year kick-off event. So, 2022 in a few weeks, no? Next year siya, technically, but in a few weeks, malapit na to. Kaya sana maka-attend kayo. It would be on January 9, yung part 2 natin, 7 p.m. Asia or Manila time, but it will be 12 noon, gaya nga nasabi ko kanina, dito sa Europe. So, isasend namin sa inyo lahat ng link, lahat ng mga paraphernalia natin. Isasend namin sa inyo yan lahat. So, yan. All right. How about you, Paul? All right. Okay. So, guys, thank you for listening to us, and expect to hear from us soon uli for mga mechanics sa jingle contest and everything. Any updates, we will definitely let you know. And we're inviting everyone to join us on January 8 and January 9, 2022 for our Ateneo LSE OF Life Global New Year Kickoff Hope. Yun po. And let us show the world how much of a family, ALSE family we are. Ayun lang po. Thank you so much. Yun. And everyone who's watching, you can still share the link from where you're watching it right now because the replay will be available for viewing until
Jesus comes back, as long as that. Pero pagtapos na yung event natin, siyempre, kung gusto nyo pa rin mapanood, tapos na yung event 5 years from now, panoorin nyo kaming apat, nasa isang frame kami, pwede naman yun. Patutugin nyo sa mga reunion nyo, di ba? Kung nasang banda kayo, mga padasal, mga ganun. Alam mo yung nagpe-play na naka-projector na walang audio. Tapos, silbi mo yan. Throwback na lang. Seriously, we hope to see you all there. And kung nanonood kayo ngayon, in any way that you can, reach out to the people sa inyong network kasi yun yung ALSE. We are built sa isang model na may network si Paul, may network si Renz, may network si D, tapos ako may networking ako. No, wala akong networking. May network ako. So, we just spread the news, no? And thank you sa mga nanood and salamat, sa suporta at guidance ng ating mga leaders, no? Si Sir Ed and si Ma'am Tina, lahat ng resource person, lahat ng mga nagturo. Kami pong apat ay mga estudyante po kami, no? So, kung ikaw ngayon ay estudyante, nanonood ka, nabigyan ka ng link, pwede yung maglingkod sa community, mag-volunteer. Di ba sabi mo, Paul, may ipopromote ka? Sinabi mo kanina yon, meron kayong big event sa Pilipinas. Let me take this opportunity to invite everyone. Pa-share naman. Robert. Teka lang, yun ang naging problema ko. Saang thread mo sinen? Sa GC, sa DM ko sa iyo. Anyway, we'll be having an orientation on December 14 for incoming secretariats and volunteers for AFLSE 2022 dito sa Philippines. It's gonna be 8 p.m. on Tuesday, December 14. We will be, we're inviting all the Philippine alumni this is a call to leadership. That this is the time for us to pay it forward and para sa ating AFLSE event. AFLSE 2022 happening March until September of 2022. Ayan, sorry, naihabol ko pa ba? Naihabol, ayan. Nataranta ako, sorry Call to leadership sa mga Philippine alumni natin. Orientation for secretariats and volunteers on the 14th of December. Nandiyan na rin sa post natin sa social media channels natin yung... Malapit na pala yan, no? Malapit na pala. So, mga base lang ba sa Pilipinas yan or galing din sa ibang bansa pwede? For the Philippines. For the Philippines. Okay. Oo. Tapos, yung AFLSE namin is gonna be happening on March 2022. Pag taga-ibang bansa, pag taga-ibang bansa, pwede ba sila mag-volunteer or what? Pwede naman, of course. Lang. Everybody's welcome to help. Tapos, pero syempre, maganda yung mga Philippine alumni natin na mag-step up ngayon. Oo, marami na tayo mga bumalik na ng Plus, kung may mga relatives kayo and friends, mga colleagues na nasa Philippines na ngayon, sa March, yung registration namin for AFLSE 2022 is open as well na. Natanggap na rin kami ng applications. Yan. Alright. Ikaw, Renz, baka may pa-promote ka. Yan, exciting. Promote mo ang iyong podcast. Go ahead. Meron ka ba dyan? Meron ka ba dyan nung poster, nung cover art ko? Wala. Na-joke lang. So, lahat ng overseas Filipinos natin, I'm inviting you to makinig din kayo. I-grab ko na nga itong opportunity na to na mapakinggan yung mga storya ng mga overseas Filipinos natin all over the world via Spotify. So, type nyo lang The Renz Evangelista audio files. So, si D and Robert na-interview ko sila and we had a lot of tools and tips and techniques na shinare para sa mga overseas Filipinos natin. So, ayun. Thank you. Ito ba yun? Yan. Sorry, na-share ko pa. Nabol ko. Yan, ang podcast ni Renz. Ikaw, D, meron ka bang gustong i-promote na modeling gigs mo or... model. Anyway, thank you also for this opportunity na binigay ninyo today, no, na magkasama-sama tayo in one frame. Sabi mo nga, after 5 years or 10 years, pwede nilang i-post. So, makita nila kung saan at kung gamitin nila.
And also, ano pa ba? I'd like to promote, of course, to watch lang po lagi ng TFC shows, yan, BRGY show ng TFC. So, we feature stories of the mga ating inspirational Pinoy dito. So, not only sa Paris, but also Middle East and Europe. And what else? Suporta din sa lahat ng mga Filipino groups dito sa Paris po ano na anong tawag dyan? Pinoy Brocan Paris. Hello, ayan, admin Yeah. kami ni Ren. So Ayun pala, yung Pinoy Brocan Paris, yan. patuloy po nating suportahan ang mga Pinoy entrepreneurs dito. Let's support small businesses. And what else? Ano ba ba? Yun lang so far. Yun lang po so far. Makikita niyo rin naman po ako lagi. So, ayun, BDO tomorrow. That's a BDO event. Paskong handog ng BDO. And ano pa? Hindi ko na Grabe, ang daming shows ni B. promote ko na lang po sa Facebook ko. So, maraming salamat, Paul, Robert, and of course, Ren. Ayan, and yon. Ako din, magpo-promote ako ng channel ko pag may gusto nyo matuto ng creative, whatever you need to do to run your business creatively. Yan, YouTube channel. Puntahan nyo na ang YouTube channel. And pwede yan naman i-mute yung video. Yung audio ko lang naman yung mahalaga doon. Kailangan ko yan. May YouTube ako pero hindi ko naman ginagamit. Ay, gamitin mo. Sayang ba? Last na pala. December 30, please watch out po. Philippine Embassy in Paris. We will, ano ba ito? It's a documentary about Rizal, Dr. Jose Rizal. No? So it's live footsteps of Rizal. I'm inviting everyone. All right, so that's it. And since we're from Asia, ang latest na nanalo ng Artist of the Year Awards na AMA, BTS. BTS! Sige, paalam na tayo. Bye-bye. Bye, Thank you guys for watching. Wag mo na kayong alis ng kayong tatlo after na end Bye, thank you so much. Bye guys.